eto, naglalakad na ako, mainit. Ayoko pong magpayong. Sabi nila pag maaga pa sa umaga, vitamin daw. Ayan. So, naglalakad ako kasi pupunta ako sa taas, sagpat. At dadaanan ako ni Live Simply. Ayan, may lakad kami. Makakasama natin ngayong araw si Aga Ancheta Vlog, si Live Simply, si Mr. Drama and Daniel, and also Boss Jing. So, see you. Ayun nga mga labidabs, nakasakay kami tikulong-kulong. Ayan na si Live Simply, ni Kailian, kasama ko siya. At syempre, imimit namin si Aga Ancheta Vlog, kadwami. Kasi tilugan mi tibrayo, nakita nyo, aircon. Naglawat ti aircon na, di ba mga labidabs? Kastoy kulong-kulong ang tawag namin, oh, dalinong na. So Aga, sana, di kami matagal maghintay. See you. Ayan mga labidabs, baka aladahan, basta dato'y kami sirok timanggap. Dito na kami sa bahay ni Mr. Drama and Daniel. Hindi ako naka-live, pero video to, bahala. Live Simply in Florida, USA. And syempre, ang nag-iisang Maita ng Carubas area. Ayan. Ayan na pa nagdigos ni Mr. Drama and Daniel. Yung pag-ururayan. So, good morning mga labidabs. Kasama ko ngayon si Mr. Drama and Daniel. Dito sa Kabugao, live tayo sa kanyang tahanan Kabugao, Kawayan, Isabela. Batiin mo ang aking mga followers. Hello mga followers ni Manang Jenny Vlogs, yan, labidabs. Yes! Yan si Mr. Drama. Sample man, batiin man soda. Naimbag nga oras sa aming kakabsat. Piyesta kami dito yung barangay Kabugao ita. Ayan! Kita nyo man kinalig ng mga labidabs. So, magbabanding hinintay namin si Boss Ching at yung iba pang Ilocano vloggers. So, dinayo namin siya, makilanit kami. Ayan. So, inimbita kami. Thank you very much sa pag-imbita sa amin, ading idol. Thank you po. Mga labidabs, dito kami Sirok Timangga at nandito yung napakagwapong kapitan nila, napakabata, si Barangay Captain Rodel Antonio. Ayan. Morning Kapitan. Ayan, thank you. Nagubing ti Kapitan da, nagwapo pa. Happy Fiesta Kabugao. Dabs, naglalakad po kami papunta sa bahay nila Kapitan Antonio. Kapitan Antonio, dito'y Kabugao. Ayan, so nag-imbita po siya. Ayan, inimbita niya po kami. Ayan, naka-video. Ayan, kasama namin si Mr. Drama Ken, Danny. Ayan, napakabatang kanilang kapitan. So, inimbitahan po kami para mag-lunch over. Thank you po. Kitain nyo na ibong gay shoes. So, dati naka-ready nga lamisan ni kapitanon. Ayan, may pa-catering si Kap. Ayan. So, inimbitahan po kami para mag-lunch dito sa kanilang tahanan. Ayan si Live Simply. Hi, Kailian. Ayan. And kasama ko din po si Mr. Drama and Daniel. Ayan po si Maita from Carubas area. Ayan, Aga Ancheta Vlog. Ayan. Ayan, nakabibayag ni Boss Jing. Boss Jing, asaan ka na? Kakain na tayo. Ayan. Magkikifiesta po kami dito sa Barangay Kabugao, Kawayan, Isabela, mga labidabs. Sana kami mga labidabs. Kaso, nagpahabol po sila. Sigala na po daw dito. Kami na lang. Nagpahabol po sila. So, inimbitahan kami ulit ni Mr. Drama and Daniel dito sa kanilang munting tahanan. Pagpakatawa ni Maita. Ante, hello. Dito inang ni Mr. Drama and Daniel. Siya yung nanay ni Ferdinand, yung nagdradrama. Ayan. Maita, anong masasabi mo? Hi. Niaga. Magustuhan talaga tanong isitak dito camera. Ayan, so kain ulit tayo mga labidabs. Labidabs, pauwi na kami. Grabe sila. Kararating nila Boss Ching. Ngayon si Pagbarudan